morning sa'yo. Shout out. Alright, so isang magandang umaga po dito po sa Malabon Fish Market kung saan ay nandito tayo at mag-a-update sa kanilang mga latagan. So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Shout out sa Walay Porta. Ayun, shout out sa'yo. Shout out sa Walay Porta. Ayun. Ang bentahan ni Boy Bangus ng kanyang mga presyo ng bangus na inyo pong mabibili, 120 per piraso at meron din po 100. Sa ganyan, Boss Meng, magkano? 140 boss lang do. 140. Malalaki na rin boss lang do. Ayan, 140 po yan na isang piraso ng mga bangus ni Boy Bangus. At 170 sa mga kilo ng gulyasan. Ayan yung presyohan, malutong. At yan po yung laman. Sakto ba yan sa kilo? Boss Maeng, salamat. Ay, isa pa. Sandali lang pa. At ang ipon natin dito ay 300 ang kilo. So may mga nakatabo 100 pesos. Tahong at talaba. At kada piraso ng mga bentahan po dito ay 90 pesos sa mga bangus at 100 pesos. So may golden pompano po tayo rito na inyo po mabibili, no? Masarap sa lutong tausi itong mga golden pompano. Alright, so abante na tayo sa kanila pa mga latagan. Good morning po, Nay. Good morning, shout out po. Good morning. So paninda ni Nanay pong uli. At nandito na naman siya sa bayan ng Malabon. At yan po yung mga paninda niya, ayan, no? Magkano po ulit mga ganyang presyo? 15 lang. 15 pesos. Dito sa mga botchi po dito. 15 rin. Ayan, yan po yung may palamang munggo, no? Ito po, ito kamote. Puto kamote, 30 pesos. So yan po yung mga paninda po dito na inyo po mabibili. Kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng pagkain. So yan po ay malagkit na pagkain. Salamat po, shout out po muli. Good morning. Isdang matambaka, halagang 180 ang kilo. Wala ka ibang latag ngayon, eh? Kanina meron tilapia na Tilapia Batangas? taas kasi yun. Oo, taas. Yun ang isa lang yata may pwesto doon. 240 pa kilo, ang liliit. Saka wala gaano doon sa ano? Galing ako market po, nakagaano ko lang doon. Oo, 1,240 pa ano. ang kilo. Para pag binenta mo dito, napakamahal na. Hindi naman kaya ng budget ng mamimili pag ganun pinatungan nyo na ng presyo, di ba? Hello, di, thank you ha. Thank you. Salamat. At yun po yung mga gulay po dito. Oh. Meron mga 20 pesos din po. 10 pesos, 20 pesos sa mga latag po nilang mga gulay. So manok po natin dito, may wings, on the wings of love. 130. Yan na lang po yung natitira, no? At yung backbone po natin ay 100 pesos kada balot. So sold out na ang paninda ni Ate Rogie dito sa Malabon Fish Market. At yan na lang po yung natitirang mga manok niya. So shout out po muli. At kay Dayan, shout out. Good morning po. Asawa ko sa anak ko, dahil sa nanay ko. Ayun, shout out. Mapapanood nila to. Salamat po. At yung mga latag po dito ng mga prutas sa bayan po ng Malabon Fish Market. Papakita ko po yung mga presyohan. So yan po yung mga presyo, no, na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market ng mga prutas. At meron din po dito 2 pieces, no, 150. Yan po ay luncheon meat. Ayan po yung tatak niya. 2 pieces po, no? 150. 50 isa. Isang balot po ng kiat-kiat, 60 pesos. Bukas na. Kami kumaka ngayon. Alanganin.
Nakabili po kayo? May kita pa kayo. Opo, opo. Sabi ko na eh. Yung iba, laki na nakikita. Mm. Bagdag, iba, ulam. Mm. Luto, ikaw naman isda. Bakit dito, destino mo? Opo, dito po. Pag wala pong pasok, dito po ako nagbablog po. Sige po, ingat po kayo na. Sasabihin mo kung anong pwede. Kamukha niyan ngayon. Opo. Sasabihin mo kung anong pwede. Sige po na, ingat po. Salamat po. So yun yung mga price update, oh. Mga isdang danggit. Meron po 140 at meron din po 120, no? Laki ng alimango. Mga bisugo. Loba. Yung mga maliliit na lapu-lapu. Mga fresh na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Yan, oh. Paksiw, pangatosong pala ko sa riwa. Masarap yan. Tapos kilo ni B1 na mga tahong. 60 pesos kilo. At dito po sa kabila ay 100 pesos. Kilo rin po ang bilihan. Salamat. Thank you po. Ang tao, ma'am. Boss Lawrence, magkano ngayon limango mo? 400 pesos. Alimasag? 200 po mga kilo, no? So, yan po yung latag ni Boss Lawrence sa Malabon Fish Market. At yung mga tumpukan po dito ay 100 pesos po na inyong mabibili. Thank you, Boss Lawrence. At dito mga latag po ng taong ay 70 pesos ang kilo. Dito tayo sa pwestuhan ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, good morning sa'yo. So ito po, malaki nga no. Laki nga yung ano. 180 ang kilo. Magkano pala dito, Kuya Ricky? 160. 160 sa mga bangus pandaing. Sa kilo, 220. So yan yung mga ano ni Kuya Ricky, no? Ng kanyang latag ng mga bangus na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Malalaki yan, idol. Isang kilo. Magkano hipon mo? 320, idol. 320 naman po dito sa mga per kilo ng hipon, no? $320 kilo ng hipon na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Salamat, Lodi. At 110 po yung kilo. Good morning. At 110 po sa mga tilapiyang Batangas at 280 naman po sa mga hipon po dito, no? So dito naman po ang per kilo ng hipon ay 300 pesos. At dito 180 po sa mga balsa galunggong. Pogi, shout out. At dito naman din po, 280 naman po sa kilo ng hipon. Alright, yan po yung mga ina-update natin dito, no? Ayan, 110 sa mga tilapia Batangas. Balsa galunggong 180. Kada piraso po ng mga bangus dito ay meron po kayo mabibili, no? 120, 150, 170 po sa per piraso po ng mga bangus. Dagupan. So, dagsaang hipon, no? Dito po ay 340 ang kilo at 300 pesos. Mga big size na hipon. Gaganda, no?
Yan yung mga update natin na bumabaha na naman ng hipon sa Malabon Fish Market pero ang mga presyohan ay may paggalaw. So 320 naman po dito sa mga presyohan at 100 pesos. Sa mga tilapia Batangas 100 din. Yan po yung mga tilapia Batangas na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Wow, laki-laki ng hipon, no? 360, no? 360 per kilo ng hipon, big size. $120 tilapia. Mga buhay pong tilapia, no? So shoutout sa'yo, Tio. Good morning sa'yo. Good morning, Boss Lando. Laki ng hipon, no? Jumbo size, laki, 360 ang kilo. 360. Pagdating ng Pasko niyan, sigurado 600 ang presyo niyan. Matik yan. Tilapia Pampanga. Ayan, tilapia Pampanga po natin dito ay 120. Nagmamadali pa si Genggeng. So shout out sa'yo, Genggeng. Tumalo yung tilapia mo. Shout out, Genggeng. Good morning sa'yo. Malapit na Pasko, Genggeng. Ilang araw na lang. Pasko na. Shout out sa'yo, Genggeng. Good morning. At dito po 340, no? Kilo ng hipon. At tilapia ang Batangas po ay 100 pesos per kilo. 100 pesos lang. Napakamura. Salamat, Tio. Dito naman po ay paninda ni Ate Pat, no? 130 sa piraso ng mga bangus niya. At 80 pesos kilo ng mga tilapia. Yan po ay tilapia Laguna. 320 sa paninda ni Ate Potpot. Ayan, mga 320 na kilo na mga hipon. At 360 sa mga hipon din po rito. At dito naman po sa mga tilapia, ayan, 120 rin po ang per kilo, 80 pesos. Yun, buhay pa. Oh, dumundag na. Oh, ayan, oh. Ayan, dumundag. Gusto nang umuwi. Sa kanyang gustong puntahan. Shout out ulit sa'yo, Genggeng. Shout out. At tumpukan po dito ng mga pink salmon natin ay 100 pesos tumpukan. At mga torsilyo, 100 pesos tumpukan. Yan, yung mga latagan po nila sa Malabon Fish Market. At 100 pesos pa rin po isang torsilyo. Hipon ay 100 pesos. Yan po yung mga bentahan po nila dito ng mga tumpukan, no? Ayan po yung mga kada kilo na inyo pong mabibili ng mga isda na latag po dito sa Malabon Fish Market. Boy, sasaan na lang, wala nang 150. Isdang salinyasi. Masarap yung paksiw. Dahon, balo. Sarap yung sa paksiw, yung ganyan kalalaki, no? Salamat, Lodi. Thank you. At malalaking mga latag dito di Portero, no? Mga isdang chabeta. Magkano ang kilo ngayon? 180 ang kilo. Gulyasan mo. 130 lang, bumaba 130, na. no? Bumaba na yung gulyasan niya, oh. Malaki ng chabeta, oh. Talagang, oo. Malaki pa sa palad ko, eh. At mga galunggong, balsa. Magkano sa Pusit Kalawang? Kailangan natin Boss Lando. Ano lang, 180 lang po. 150. 180 lang po. 180. Yan po yung presyo, no? 180 na lang din. Wala nang dalawang ano. O yun, wala ng 200, 180 na lang po ang kanyang mga kilo, no? Shoutout pong muli sa kamag-anak niya sa Canada at siya po ay naghahanap buhay dito sa Malabon Fish Market. Shoutout. Ayun, no? Makapagpadala na kayo sa ating kaibigan dito sa Malabon Fish Market. Salamat. Thank you. So, shoutout sa iyo, Boss Jeff Baliw. At ngayon ko lang uli mababanggit ang iyong pangalan. Shoutout sa iyo. 150 150 ang kilo ng mga dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo. Talaga pa yan. Torsilyo. Isang dalang tumpok. Ayan, daming torsilyo ngayon, no? 100 pesos tumpok. At doon sa kabila ng mga dalagang bukid ay 180.
ang mga kilo. Sarap prito nyo, sarsyado. Pulutan. Oo. Salamat sa'yo, Boss Chef Baliw. Baka may pahabol ka kay Boss Lando. Lasinggero. Gulyasan, eh. Hindi nga, nandiyan ka na naman. Mga ilang kilo nga ba kailangan nyo? Ilang kilo? Ginawa 3 kilo. Oo, ano ba? Kaya tayo yung bikin mo rin yan ay. Sa talagang po niya kaibigan. Isang piso po yung tumpukan, no, na mga kalay ginto. Sariwa ba din yan? Oo. Okay pa ba yan? Uy, sorry mo yan. Salamat. Wala mo tatlo. Salamat mga Lodi, thank you. Ayan po yung mga latag po dito, no, 80 pesos kilo ng mga tilapia natin, no. At may tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Yang gala. Tilapiyang gala nga ito eh. Pero masarap yan ha. Paglaki kasi niyang plapla. Tapos napakasarap niyan sa lutong sweet and sour. Kaya inihaw. At sinigang sa bayabas, masarap yan. Sinigang na mayabang. Oo, yun, laki oh. Sinigang na mayabang. Tilapiyang gala. Ito pala yung tilapiyang gala. Shoutout mo si Kuya. Tilapia. So shout out. Ayos yung tilapia. Alright, so yan po yung City Hall ng Malabon. At meron po diyang SM Save More. At meron po diyang karatula na nakalagay sa ibabaw na pay parking. So mga 4-wheels na gusto mag-parking po dyan, punta lang po kayo dyan sa may gilid. Tabi lang po yan ng Save More. So shout out, Lodi. Good morning. So mga gulay niya rito sa presyuhan, ito 80 pesos kilo na mga karot. Ang ating talong ay 70 pesos na kilo. Bumaba na, no? Nakaraan, napakamahal eh. Ang palaya bumaba na. Ayun, ang palaya. 120 ang kilo, tama. 180 ang nakaraan. May 120 na lang. At kamote, 70 pesos ang kilo. At ang palaya, magaganda, oh. 120 po ang kilo. 1/4 ay 30 pesos. So, yun pa yung mga lataga nila ng mga gulay. Ayan. Inegra po, yun po. Inegra po. Ayan po. So, shout out, magandang umaga po. Good morning. Nag-update tayo sa kanilang mga latag dito ng mga gulay, no? Ito yung mga 10 pesos, 20 pesos sa mga dahon-dahon na inyo pong mabibili na gulay. Ayun, no? 10 piso. Boss Lando Explorer. So, shout out. Good morning sa inyo. Salamat. Ayun. Thank you po. Salamat. So, tawid na tayo dito sa kabilang site, no? At a-update natin yung latag naman dito nila Agustin. Ito yung mga latag dito ng mga tilapia na inyo pong mabibili sa murang halaga sa mga per kilo, no? Good morning. Ayan yung mga tumpukan nila dito. At dito ay 100 pesos sa mga kilo ng tilapia ng Batangas. Puro 100 pesos, no? Mababa yung mga presyo ng kanilang latag dito ng mga tilapia ng Batangas. Ganito rin po rito. Latagan, 100 pesos din po. So yan po yung ating update dito sa kabilang side ng bentahan po ng mga isdang tilapia ng Batangas, no? So shout out sa iyo, Boss Brian. Magkano kilo? 320. 340? Magkaiba presyo, no? So yan po yung update natin sa latag ni Boss Brian sa Malabon Fish Market. So salamat, Boss Brian. Thank you.
At meron pa tayo ma-update dito ng mga latagan ng hipon at tilapia rin. Pasadahan na rin natin ng matapos na ang ating vlog dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ang pusit lumot ay 200 pesos kilo. DJ, magkano hipon mo ngayon? 200 ang kilo. Salamat! At dito, mga tilapia Batangas po, 110 ng per kilo at 280 sa mga kilo ng mga hipon. Alright, so maraming salamat po sa pagsubaybay po sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So shoutout sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shoutout sa ating mga kaibigan dyan sa Carmen Planas Murautan. So thank you sa inyong lahat dyan at lagi po tayo mag-iingat. At Randy Conan, shoutout. Mario Morris, shoutout sa iyo dyan sa Katit, Saudi Arabia. Nair TV Vlog, shoutout. Tony Vlog, Bornox TV, shoutout sa inyong lahat. Enjoy and be safe po sa ating lahat, no? So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. God bless po and bye-bye.